Drug-free or kanin ko? Ang drug-free natin is kanang dalawa, Paliud, tsaka Santo Niño. Ang drug cleared na to, wala pa. Ang kandidato nato is yung Barangay San Miguel. The rest is they are in different stages of barangay drug clearing. So, nagkaroon this barangay drug clearing kasi is hindi lang kumbaga solely trabaho ng PNP. This is a multi-agency, a holistic approach yung ato ngayon natin. So, ang katang sa DOH, ang sa DSWD, ang sa LGU, and so we can do our part, but we can only do sa ato ang is we can only do so much because this dapat whole agency, lahat ng mga ang atong badak, sir, regular gyapon ng ato ang badak meetings, and they are actually yung Barangay San Miguel. At sir, I would like to announce na nakapasa na siya sa provincial level, and sa regional level na siya. So, kung wala lang magka-problema, the Barangay San Miguel will be drug cleared. Action! Balita!